Ito na, sinasabi ko dito kuya, oh. Oh, ba? Ah, grabe pulahan. Yan mga choy. Uy, grabe. Oh, diba? Ganyan kalaki yung kanina, di ba? Oo, ganito. Yan yata yung nabigit yung Oh, kanina. grabe pula, oh. Uli ka. Yan mga toy. Laki. Ano to? Ay, mamaw mga toy. Laki. Grabe ang pula. Ah, grabe ang pula. Dito lang pala mga toy. Oh. Yung grabe. Dito lang pala, boss. Ah, pink na pink mga toy, oh. Diyan lang pala mga toy, oh. Panalo. Woohoo! Thank you, Lord. Artist. Biglang dumamon na. Ikaw naman tuloy yung wala. Sa ilog. Ayan mga toy, good morning, good morning, good morning mga toy. So dito tayo ulit mga toy sa ano, sa Barangay Bueo P6 spot natin sa may Lusungan. Hindi na pala mga toy Lusungan kasi ito yung na yung ano, yung daanan doon. So magandang balita mga toy kasi kahapon naka-harvest daw si Kabiwas dito. Mga toy, bibigyan natin si tatay ng ano, taw-taw kasi yung nakaraan nag-enjoy sa akin sa papanood. Ito ibibigay natin sa kanya mga toy. Pinakamahabang taw-taw ito mga toy, ibibigay natin sa si tatay ba. Yan o, lagpas ito alas. Yan o, alas parehas itong isa ko mga toy pala. Tay, kaya tayo mga toy, sabi i-order ko raw siya, sabi ko ililibre ko na lang ako kay tay. Ayan sa tayo, mga tayo. Tay, ilang taon na nga po pala kayo tay? Ilang taon na po pala kayo? Oh yun, 80. Ay, iti. Pagkakaalam ko tayo, ano eh 90 ka na ngayon, nakaraan pala ano, 87. So, mali pala tayo mga tay. 88 pa lang daw si tatay, years old. Pero nakapamiwas pa yun dito mga tay. Tayo. Ganda rin tay, ang harvest mo to. Libre lang to tay. Okay, okay lang po. Okay lang yan tay. Okay lang po yan. Sige, libre lang, mura lang naman yan tay. Libre lang. Sige po. Good luck na yan tay. May ritual na yan. Jokes lang. Babayaran daw ni tatay. Yan mga tay, yung spacing spot natin. Hindi na tayo mga tay yan. Dalawang taw-taw. Yan. Tapos may kasama pala tayo rito, taga San Juan. Good morning, Master! Ayan. Ayan o. Yun o. Nag-i-sit up na rin siya. Good morning po ulit sa inyo mga tay, no? Samahan nyo ako mga tay para swertihin tayo ulit. Grabe mga tay, sa ano, nakaraan pumunta tayo sa may Barangay Pila-Pila, Binangunan. Sus, no. Ang daming aruyo mga tay. So di tayo nakapag-content ng full video doon kasi ano nga, ang daming mga tawag ito, madaming gansa, ang ingay-ingay ng gansa. Talagyan natin mga tayo. Ito yung natapon ko nabasa ko nung nakaraan mga tayo. Madamay, nagkarpa kasi ko doon, wala naman ako nahuhuli. Yung nga pangarap ko makakahuli ng karpa sa akin. Pag ako talaga nakahuli ng karpa, sisigaw ako pinakamalakas. Para doon makakit sila na. Ayan. Welcome to the fishing adventures. Kaya maraming salamat po sa lahat sa inyo mga tayo. Asa na sa tayo? Excited si tatay. Mukhang hindi na sa asawa niya. 88 pala si tatay, years old. Grabe. Maliit pa naman kagat dito. Hindi niya ay lulubog? Oo, yan ho. Ma'am, mukhang pla-pla yung iyo. Parang meron ano? Oo. Oh, di ba? Oh, huli nga. Yan oh, ganun ang kagat dito, Katsoy. Yan oh, solid supporters pa rin pala natin to si Katsoy. Oh, di ba? Pag makakaroon Katsoy, oh, di ba? Up na tayo, sit up na. Tay, sit up na tay. Di ba? Ganun kagat dito, maliit lang. Sabi ko na nga ba, malaki pag ganun talaga, oh. Ganun lang. Ayan na. Ito na, sinasabi ko dito kuya, oh. Oh, di ba? Ah, grabe pulahan.
Yung mga tsoy. Uy, grabe. Ganyan. Oo, diba? Ganyan kalaki yung kanila, di ba? Oo, ganito. Yun yata yung nabingwit ko Oh, kanina. grabe pula oh. Hindi nadala. Oh, di ba, Kuya? Kuya Dario, oh. Mga katsoy. Kuya Dario pala yung mga ting. Mga dyan, laki. Dapat pangatlo ko na to. Hindi ko lang na ano yung isa, yung dalawa. Hindi, ganun talaga. Hindi ka pa kilala ng tilapia. Ang grabe, ang laki. Grabe pumasag mga katsoy. Oh, thank you Lord. Dito sure ball dito mga katsoy. Pag matyaga kayo dito sa spot to. Maganda ito yung mga nahuli ni Kabiwas ng ano, yung sa FB niya eh. Panoorin niyo mga katsoy yung ano, Raymond Checo. Yan, panood niyo yung upload niya dito mga katsoy. Ni Kabiwas. Kasi si Kabiwas mga katsoy, bago niya yan i-upload sa YouTube, ano niya muna yan, ina-upload niya muna sa kanyang FB Reels. Yan, pasupport din mga tayo. Tapos pala si Kuya Dario rin pala mga tayo, pasupport din pala sa kanyang FB feeds, no? Kuya Dario Ruwa. Ruas, kuya? Ruwa. Ano ko? Ah, Roha. Ruwa. Roa? Ah, akala ko Ruas. Dario Roa. Yun. Atin ito, support mo si Kuya Dario. Mamashare na kita pagka... Si, makikita ano ko ka. yan, laging nag-ano yan, support ka na ni Atin Din Monte kuya. Din Monte yung, ano niya, FB Reels. Din, ano? Din Monte, Din Monte, sino yun? kapatid ko. Mga kapatid ko. Hindi makita. Ay, ano yan, kuya, support ka mo. Ito eh. Makikita ko naman yan. Paano yan? Bro, oh, yun na naman oh, kuya oh. Ay, sayang. Agoy. Ayan oh. Uy, sayang. Ay, grabe, ganda ng naman. Luara. Natin ito. Ano yung, ano na yan? Parang telescopic siya. Oh, telescopic kuya, yung taw-taw. Meron din ako Tatay. telescopic nun. Ang dali naman nasira. Yung Nawala pinakadulo ang madaling maputol. Pag nabiyak, wala na. Eh, ito eh, grabe. Ito na. Bayabas mo na, kuya dami. Ito na yan mga to. Dito lang mga tayo, tsaga lang kayo dito. Surbol dito, pang ulam-ulam. Ay, nako. Ganda pa naman ng ano lang to mga to, mga isang buwan. Wala na, di na to mabibiwasan natin itong ano. Makabiwas kayo mga to, pero tutumal na yung isda dito. Kasi bababaw na to. Sana nga umulan pa rin. Wag naman ulan na, talagang may nagkakaroon ng baha mga to. Sus, mag-musik na pala mga to, yung nakaraan sa ligan, Diyos ko. Naku, grabing baha oy. Ay, naku. Mga talaga tayo, climate change na talaga. Ito mga to ginagawa ko. Kaya lagyan natin dyan para agatin. At mga to yung arena. Arena yan. Oo. Chups. Agatin mo rin doy. Magkilala ka na ng tilapia. Uy, kapit. Ano? Susugin na. Katsoy, kilala na kita. Style mo. Yun ba? Ah, sa ngayon? Sa Barangay Pila-Pila, ito yung uso nga doon kuya. Hagisan mo na nila. Oh, ito talaga pinapain nila, mga to ito. Ayan. Yung masa. Tapos BSF, yun. BSF nga pala ni Boss Win. Sikat na sikat sa Barangay Pila-Pila, Binangonan. Yun pala makagat doon eh. Kaya pala nagpili yung mga BSF na yan. Si kuya, si Win Frog and Fish yun, nagbibenta. Doon ka mag-order sa kanya. Oo, mag-message ka lang doon, meron. Ano i-deliver niya. Pwede, pwede mong pa-pick up doon, pwede mong puntahan. Sa may napindan, Purok 5. Well, sa Shopee, tuyo naman pala yung... Ah, hindi naman paano yun Ano sa yun? Shopee. Mga taw-taw ko nga, hindi magandang klase. Ito, surplus lang tong akin, no? Uli mga tayo. Oh, kaul na si Kuya Dan. Kuya Dario. Oh, di ba? Katabayin muna natin dito.
Patabay mo na. Payat na. Medyo payat ngayon, no? Payat minsan. Minsan naman puro nataba. Ginagamit mo ba to? Hindi na kuya? Meron ka dyan? Oo. Ay ano, may gloves ako. Ayos na. Pang prito. Nakalimutan mo yung ano, pang ano ng tail-ups. Ganun lang talaga dito mga tayo. Tiyagaan lang dito. Talagang sigurado. May pang-ulam ka. Ayun mga tayo. Naka tayo mga tayo. Nadala natin sa pagos dun sa dulo. Nadala natin sa pagos dun sa dulo mga tayo. Nagpagos-agos ako mga tayo kasi ano, biglang umulan eh. Nakadalawa na. Ay, ang tumal mga tayo. Oh. Ayos. Ay pang prito na Kuya Danny boy. Kuya Dario. Si Kuya doon nagpapagos din ako. Ang tumal mga tayo sa ano, sa beat in wit. Magkakasting tayo. Ay Diyos na mga tayo, magpala tayo, mapagos-agos tayo. Si Kuya nagpapagos-agos dito. Yan mga toy, laki. Ano to? Alaka, ano to? Yan mga toy, katsamba tayo. Oy, ay sus, Ginoo. Akala ko malaki na ano mga toy. Yan mga toy, oh. Akala ko makakadali tayo ng mamaw mga toy. Ayun, oh. Kukunin ko to mga toy kasi ano to, may pandagdag ako doon sa ano, sa hito. Ang ganda oh. Dito ka mga to mga toy. Ay, thank you Lord. Yan ka lang. Dito kumati sa ano, sa dulo. Yung spot to ni ano, ni Kachoy ano, Kachoy Ed vlog mo. Grabe oh. Yan, dito tayo mga toy. Sa may pababa dito sa dulo ng ano, Beho fishing spot. Kala ko ano na, solid na. Ganda ng lubog niya eh. Mga toy, huli tayo. Yun oh, laki. Oh, di ba mga toy? Oh, agoy. Ayos. Nadala sa pagos mga toy. Ay, thank you Lord. Ay, kuha mo na ako mga toy, tusukan. Dito tayo sa dulo mga toy oh. Kulang mo na ako sa tusukan ito. Ah, grabe ang laki. Agoy. Mga toy oh. Si Kuya Dario kaya. Sana nakahuli na rin siya doon. Oh, ganda mga toy oh. Tabi-tabi po, pahingi po ng sanga. Patabi-tabi tayo dito mga toy kasi dulo na to, marami yan, puno yan oh. Ayun. Okay. Huwag natin pakita mga toy na ano, tinutusok natin baka maya ma-strikean tayo niya ano. Okay oh, okay. Thank you Lord. Tara, pakul tayo ulit. Ulit, kinagatan ako mga toy pala kanina, di walang videos, Mariusip ay biglang sumirit. Sayang mga toy. Ano kaya yun? Baka dalag yun eh. Ay, shoutout nga pala sa ano, sa Santa Cruz Anglers, mga Santa Cruz Laguna. Yan. Thank you sa inyo mga katoy. Yan kila Kuya Marlon Yambaw, kila RSJ Fishing Adventures. Dito lang oh. Yan, dyan lang mga katoy oh. Sa mga dulo ng batuan na yan. Ang tumal sa bit in wit mga toy. Kailangan talaga ano, madiskarte kayo sa pamimiwas kung gusto nyo talagang makakuha ng pangulam. Ay sorry Kuya Dario, hindi nyo naranasan yung ano. Sana nagkikibitan ng mga katoy ngayon. Doon, ayun, mayroon ron. Ay sus, ganda. Alak ka. Naku, dalhin nata natin sila dito mga toy. Parang ang dami natin. Kuya Dario andun oh. So, pinakagat na naman mga toy oh. Si
Sige, tuloy mo. Yun na naman. Ah, grabe, laki. Ala, grabe, laki. Ah, plapla mga to eh. Pupunta natin dito mga to sa ano, kay Dario. Ah, grabe oh. Tara mga to, tara. Dito pala yung dami sa dulo. Sus, Mariusip, kanina pa tayo naghihintay dun mga to sa dulo. Sa unahan pala. Nagkatarto. Tara mga to. Okay lang dito mga to. Oh, grabe, ang laki. Wala na tayong bulati mga to. Papuntay natin si Kuya Dario dito. Thank you Lord. Grabe, ang laki oh. Sana dumawi pa tayo. Kuya! Kuya! Doon pa sa dulo. Nasa dulo. Oh, tara. Nakadalawa, tatlo na. Oh, lalaki pati. Nakalasan ako, dalawa. Ay. Ah? Nakahuli ka na rin dyan? Ah? Tatlo? Grabe, ang ganda mga to eh. Nakaisa na pala. Ay. Hey, si tatay namimingwit na rin pala. Tay. Doon kami tay. Biglang dumami ka, nakalasan ako, dalawa. Oh, laganda ng size pati. Oh. Oh. Sabi ko na nga ba, yung pagbalasan ng ano kanina, yung birds, nauga yung ano eh. Oh, di ba? Ano to? May kinagat ba to? Sa dulo ko yan, ganda pala. Nakalasan ako, sumirit talaga oh. Ay mga to eh. Ikaw kuya, inakaisa ka na pala dyan ah. Pakiramdaman mo, baka pagdating natin doon. Di, maganda, maganda. Pagos lang din. Mga katoy, pang nakalima na ako. Mga katoy, ito yung huli natin. Ayaw pa, ayaw talaga umasya. Malaki nga. Grabe oh. Nako, kanina pa tayo dito, dapat pala. Saan banda kaya? Oh, ganda oh. Uy. Oh, biglang pay pang ulam na. Doon mga tayo, galing mga tayo. Grabe. Hindi mga tayo. Grabe oh. Kabiwas, wala dito sa spot natin. Dito oh. Ano kaya, doon ka? Tara. Tara doon tayo. Masurtya natin yung ano, kawan ata yun mga tayo. Uy ay. Si tatay namimingit mga tayo. Ayun, taas oh. Ibig sabihin kuya ano? Ibig sabihin kuya ano dito. Pagka kaming dalawa rin mga tayo, magkasama nawawala. Tara mga tayo. Ay mga tayo, mauna na lang daw muna tayo mga tayo. Dito lang mga tayo oh. Ganda kasi ng spot mga tayo. Bali ano pa to dito eh. Hindi masyadong bulabog. Arigo. Dito oh. Yun mga tayo, ang ganda rito oh. Ganda lang mga tayo yung lalim oh. Yan, dyan lang oh. Agos-agos lang ang mga tayo. Grabe, ang ganda nun. Sayang dalawa, ang laki sana eh. Sumirit na tumati pag ganun ko. Shhh, kumanin na oh. Uli ka. Yan mga toy. Laki. Ano to? Ay mamaw mga toy. Laki. Grabe ang pula. Ah grabe ang pula. Dito lang pala mga toy. Oh. Yung grabe. Dito lang pala boss. Ah pink na pink mga toy oh. Diyan lang pala mga toy oh. Panalo. Uhuy. Thank you Lord. Doon lang mga toy oh. I-thumbnail natin dyan mga toy. Banda yan. Oh, pink na pink. Uhuy. Grabe. Kuya Dario. Ginagawa mo. Sabi ko kasi, ay. Alat eh. Sana muntik pa makawala.
Parang nagtambong tayo. Rico, muntik pa mga buti na lang nadaganan ko. Ayun mga tayo. Okay. Oh. Grabe, tingin naman mga toy. Ayan, nakaisalta ko. Pulahan. Pulahan. Ha? Dalawa. Nakadalawa na, kaya pala sumigaw kayo. Ha? Nakawala rin si tatay? Aba, nakadali na kaagad yung ano natin, ha. Binigay na tao-tao. Sa gilid lang siguro pumukol. Ang ganda ron, kaso ano, umulan na. Grabe, ang ganda. Oh, talagang ano pala rito, paano na, patanghali. Waldi kumagat ng maaga, no? Ispatan ko doon minsan, risbakan ko yun doon, talagang karirin ko. Oh, yan na naman, oh. Oh, yan na naman. Grabe to kuya, ito na, dumadawi na. Uy, sus curiosity. Grabe, dumadawi na pala dito kuya. Allah, makawasa na. Ay grabe kuya, laki. Oh, 5 fingers na. 5.2. 5.2 to kuya. Sa ano ko, sa kamay ko siguro. Oh, Ganda ng lubog. ganda ng lubog, binalikan pa eh. Uy, yun sa, yung isa pa. Dawi na to kuya. Grabe. Oo nga. Ang dami na mga toy. Naman tong video mga toy. Sana nag-record. Mga toy, oh. Harvest malala na naman. Grabe, patanghali mga toy. Sayang. Grabe. Ito yung doon natin. Maganda rin sa ano, dulo. Sayang yun kuya, no? Huli na yun eh. Lubog na lubog. Grabe ito mga toy, oh. Kasi nadala sa pagos doon sa may dulo. Ayan muna mga tay. At kukuha na ako nito, 3. Garis, di kuya Dario na to. Akin ako yung lalagyan mo. Grabe talaga mga katoy. Oh, you know. Oh, tapos kay Dario pa, oh. Nandun sa tuloy ka Dario. Okay, thumbnail. Yeah, asan na kuya? Oh, ayos na rin mga tay. Yan, kuya Dario mga tay. Support ko mga tay, kuya Dario. Oo, kuya yung mga Dario Ruha. Yan. Ano bang number nito? Number 9? Ano? 9. Patigin natin si kuya ng mga pulaan mga tay. Maliliit lang. Mga tay, oh, yung huli kong huli. Hindi lang yan kuya, para matikman mo kuya kung Hindi pa ako kilala ng ano dito talaga, masarap talaga dito kuya yung ano, mamaya makilala. yung fish. Wala na yung natutuloy. Dalawa na lang sa akin pala. Dalawa na lang. Uy, muntik pa makawala. Oh, di ba? Grabe na laki. Oh, artist. Biglang dumami na. Ikaw naman tuloy yung wala. Dali lang ako marmis ko yan. Dito lang sa ilog. Oh, di ba? Ayun lang mga katay, no? Kuya, thank you kuya. Susunod ulit. May baon kasi ako. Grabe ay. Doon sa dulo mga tay, tatry natin susunod. Kuya, try mo rin doon pagka talagang, dito, sigurado yan dito kuya. Kasi ito, sa'yo na rin tong bulating para, kuya, iwan ko lang. Ano mo lang, dali mo lang. Hindi man yan lalayas pagka. Meron din ako doon. May planta ako rin. May mahirapan yan pagka. Daling ko to? O, kuha ka na lang konti. Kaya dawihan ko lang dito mga tay, kanina. Feeds yan.
Ayun mga toy, thank you mga katoy. Salamat dito ah. Okay, sige kuya. Tay, salamat tay.